Hello mga ka-Foodie! Today, kakain po tayo ng adobong balot at sisig puso ng saging. Crispy yam po, at syempre rice po. Meron po tayong pangimagas, meron po tayong dragon, meron din po tayong dragon fruit. Syempre lychee. Kain na po tayo Kain na po tayo mga ka-Foodie. ka-Foodie. Nag-wash na po kami ng Yes. kamay, malinis na. Kain na po. Yan. Dito mo yung sausawan. Mang Tomas. Tsaka tayo. Ang layo. Kasi nahihirapan ako dito. Oh, sige. Sige naman. Kain na po tayo. Ay, unang subo para sa Ay, excited. excited. Hmm. Unang subo ng puso ay sisig puso ng saging para sa inyo. Balot po. Ay. Balot. May sisiw. Diba? Balot. Saan matagas to? Yung bato? Magirindahan na ako na. Dahil sa bilis guys. Gusto ko madami sibuyas. Ano to? Ay! Oh, diba? Naririnig niya. Gutom na naman yung mga ibon namin, guys. Kasi kumakain yan mga alas 2. Ayan, pinapakain namin alas 2. Alam niyo na yun kung ano yun. Bomba yun.
Hawakan mo. Oops. Tama na yan. May nagbibinto. Sa kapitbahay namin. Sarap ng puso ng ano, sa akin. Ang saging pala guys, pati yung banat, kinakain. Inulam din pala yun. Pwede siyang gawin ano, torta. Sino may sabi? Wala ako. Siya kasi nag-iwan. Hindi, oo daw, sabi nila. Sabi na ng ano ko, friend ko. Friend kong cook. Oy, may friend kong cook. Isasabihin ka sa akin eh. Ano? Tungkol sa puso. Buti pa yung saging may puso. Diba? Bakit di pa wala ang puso? Meron. Ito. Guys, may bago akong video. Baka pwede nyo panoorin. Kasama ko yung mga strawberry lane. Ay, yung ano, yung Chubby Valley. Chubby Valley. Di ba di ka kumakain ng balat? Kumakain ka ng balat? Ganito? Baboy? Bakit? Ah, kumakain ka? Ma? Oo. Yan. Kala Kala ko hindi ka kumakain. Kumakain ka nito? Oo naman. Alam ko yun ang pinaka-paborito mo sa Yes. Yes, I Wala doon na kapag ano. Yung ano yon yung crispy. hindi, yung mangalgal. Nanginginig. Oo, nanginginig. Ganun. Ito. Di ba itong gusto mo? Ang sarap.
Gusto niya sa baboy yung ano, yung taba, tsaka balat. Ayoko yung laman. Yan. Umuwi ka na sa atin. Tulog ka na doon. Kikisama ka sa mukbang namin. Nakikita niyo kapatid ko yun. Hilangaw. Balot. Batak na. Tingnan natin yung drama. Ganyan pala yung mukha ng ano, dragon fruit, no? Bakit? Marami mata. Hindi makato. No? Parang buto. Ano mo? Nandiyan na yung suki namin nagtitinda ng pandesal, guys. Donut? Ay, donut ba yun? Oo. Ang gamali na naman ito. Nakatikim na naman kasi ako ng baboy. Masarap to, pampaganda to. Ay, talaga? Anti-cancer. Diba? Tsaka antioxidant. Mm. Ano na? Bea, kain ka pa. Eh, hindi pa. Kaya mo yan. Ubusin ko ba to, guys? Kaya mo yan? Kakayanin natin to. Habang kumakain ka ng kanin, ako naman kakain ng prutas. Ay, wow. Siyempre. Kain ka lang.
Uso kasi yung ano ngayon eh, lychee. Ang daming lychee dito sa amin. Ay, alag-alag. Ano ba yan? Buhay pa yung lychee. Laki ng buto niya na. Pero mas matamis yung unang nabili na. So, hindi masyado. Hindi masyadong yan. Sabi na nagtitinda, matamis eh. Maniwala ka naman. Oh. Alam mo naman ako, funny. Funny walain. Alam mo ngayon, yung mga nagtitinda na yan, para mabenta lang yung tinda nila, yan yung sasabihin nila, maganda, matamis. Sinabihan kasi ako maganda. Ah, kaya naman pala binili mo eh. Hindi. Tsaka gwapo kasi yun nagtitinda. Ah! Sama ako sa yan. Naniwala ka naman. Ah, naniwala. Ay, ganun din. Parang ikaw din naniniwala. Sabi kasi, mas maganda bili ka ng... Ay, Hindi ka pa bibili, tinawag ka ng maganda. doon lang tayo maganda sa palengke. Pero lang. Tapos sabi niya, tignan mo ng isa, matamis. Sabi ko, huwag na. Ha? Siyempre, nahiya ako. Kunwari, nahiya ako. Dahil tinikman mo. Para doon ka ano. Tapos hindi man pala matamis. No, sabi nga. Maganda matamis to. Tapos titikman mo. Nakabalot na yung binili mo kahit hindi matamis. 1 kilo nga lang bibilin ko eh. Oh. Magkano binili niya? 3 kilo daw. Binili ko yung ano. Yung ano tawag doon? Tangkay. Tangkay. Mm. Yun lang palang nakakapigat eh. Mm-mm. 3 kilo daw. Okay ka na? Ano? Palo na tayo. Dunukin mo muna. Okay lang. Tikman mo muna yun. Sorry guys, di man ako kumain ng ganyan. Okay lang. Sige. Maraming salamat po. Oh, Please don't don't forget to like, share, and subscribe. Thank